Learn mathematics in easy ways. Tayo ngayon ay sa quarter 3 ng grade 11 Statistics and Probability. Ang ating topic ngayon ay tungkol sa the normal distribution and its properties. Ako nga po pala, si Maestro Bench. Don't forget to subscribe and click the bell button for notification. Bago ang lahat, magkakaroon tayo ng objectives para sa ating pag-aaral. Unang-una dyan, we have to describe a normal random variable and its characteristics. Pangalawa, we have to draw a normal curve and state the empirical rule. Bago tayo mag-start, I do have questions sa lahat. Which of the following situations can be considered as well-distributed? Letter A ba? The latest survey of the government showed that 75% are considered poor, 15% are considered middle class, and 10% are considered rich. Letter B, people were asked to rate their job satisfaction from 1 to 10. Most of them said they are averagely happy. Only few said they are very happy. Same goes for very unhappy. So tingnan natin yung letter A. Pinapakita rito ng survey ng ating gobyerno na 75% ay may hirap sa ating bansa. 15% daw are considered middle class and 10% are considered rich. Ito nga ba ay well-distributed? Siyempre hindi. Dahil pinapakita rito na malaki ang porsyento ng mga mahihirap na nabubuhay sa Pilipinas. Konti lamang ang mga middle class at konti lang din ang mga mayayaman. So sa letter B, tinatanong naman ang mga manggagawa natin about their job satisfaction. They have to rate themselves from 1 to 10. So karamihan sa kanila ang nagsabi na averagely happy sila. They are contented. Konti lamang ang nagsabi na napakasaya or very happy at konti lang din naman nagsabing very unhappy. So this is well distributed, yung letter B. Okay? What is normal probability distribution? Normal probability distribution is a probability distribution of continuous random variables. Ito ang pinaka-importanting probability distribution na ating gagamitin sa ating statistics and probability at sa iba pang research work. Okay? Many random variables are either normally distributed or at least approximately normally distributed. Okay. Now, we have the normal distribution. Okay. Ito yung tinatawag na standard normal distribution na kung saan ipinapakita mula rito hanggang dito ang average or normal distribution. So, ito yung mean. Lagi siyang nasa gitna. So, habang papunta rito sa kanan ang ating normal distribution curve, papataas ang kanyang value. Pag dito naman sa kaliwa, pababa ang kanyang value kasi papunta siya ron at negative. So dito natin pag-uusapan, halimbawa, we're talking about the salary of the Filipino workers. Kung mula rito hanggang dito, normal lamang or average ang sahod ng isang Filipino worker. Kung mula naman dito hanggang dito at hanggang dito, papataas ang sahod ng isang Filipino worker. So, ibig sabihin, pinapakita ng itong standard normal distribution na mula rito sa mean, papunta sa kanan, papataas or may consider na mataas ang sahod ng isang Filipino worker. Ngunit mula rito hanggang dito, average lang. Mula rito sa positive 1, hanggang doon ay tumataas ang kanyang salary. Dito naman, mula rito sa negative 1, papunta ron sa negative 3, pababa ng pababa ang salary ng isang Pilipino. Ibig sabihin, ito po ang ating normal salary of the Filipino workers. Kung gagawin natin sa standard normal distribution, ito naman nagsisignifies na pababa ang sahod ng isang Pilipino. Normal distribution, okay. Meron ulit tayo rito. Kaso ang situation natin is about the intellectual capacity of every student. Ibig sabihin, yung talinong angkin ng isang estudyante. So dito, sa gitna, may kita ang mean. So mula rito hanggang dito, ito yung normal or average na intellectual capacity ng isang estudyante. Now, kung mula rito
hanggang doon, ibig sabihin, mataas na ang intellectual capacity ng isang student. Kasi this is the positive standard deviation. Ibig sabihin, kung mula ka rito, halimbawa kung sa 1 to 100, ikaw ay nakakuha ng 95 or 93 to 95, kung mula ka rito, hanggang dito, ikaw ay positive 1 above average of the intellectual capacity of every student. Kung mula naman dito, ikaw ay positive 2 above average of the normal intellectual capacity of every student. Ibig sabihin na habang papunta ka rito, tumataas ang iyong intellectual capacity. Okay, mula rito hanggang dito, ang isang estudyante ay below 1 intellectual capacity of the student. Okay, so ibig sabihin negative 1. So habang mula rito sa ating normal capacity or intellectual capacity of the every student, mula rito, papunta ron sa kaliwa, pababa ng pababa ang intellectual capacity ng isang student. Possible, kung ito ay 80 to 85, diba, ikaw ay nakakuha ng 80 to 85, ikaw ay nasa normal or average intellectual capacity, kung mula rito, siguro ikaw ay 79 to 77. 77 to 79 ang nakukuha mo sa exam, out of 100. At kung mula ka naman dito, mula sa 76 pababa. So this is an example of a normal distribution focusing or we have the intellectual capacity of every student. We have the properties of a normal curve. Okay? So, ito yung normal curve na tinatawag. Okay? Again, ang gitna niya ay laging mean. So, the numbers here, the standard deviation na sa kanan ni mean ay positive. Ang standard deviations na nasa kaliwa ni mean ay negative. Sabing ganun, the distribution curve is bell-shaped. So, ito po, bell-shaped. Okay? Parang kampana ng simbahan. The curve is symmetrical about its center. Okay, what do you mean by symmetrical? Kung itong ating bell shape, dapat daw ang area mula sa mean papunta ron ay 50%. Mula sa mean papunta ron naman sa negative ay 50% din. So sa gitna may kita yung mean median mode. Etong mean median mode, pagkaaralan natin sa mga susunod nating lesson. So ibig sabihin symmetrical or symmetry or symmetrical equal. So they are equal both sides. The mean median mode coincide at the center. So ito siya, which is the mean median mode. Ito po, makikita natin sa ating normal curve. The tails of the curve flatten out definitely along the horizontal axis but never touch it. The curve is asymptotic to the baseline. Ibig sabihin, ang ating curve line, habang pababa siya ng pababa at papalapit ng papalapit kay x-axis, ito si x-axis, hindi po siya magta-touch. Okay, nakahang siya. Ganon din naman dun sa kabila. Hindi po sila magta-touch etong part na to at etong x-axis. Okay? Yun ang tinatawag na asymptotic to the baseline. They will never touch. So the area under the curve is 1. So ibig sabihin, after the mean, meron tayong area which is 1. Doon din sa kabila. So those are the properties of a normal curve. Empirical rule. The empirical is also referred to as 68%, 95%, and 99% rule. What it tells us is that for a normally distributed variable, the following are true. Ibig sabihin itong 68%, 95%, and 99.7%, we're talking about the normal curve. So ito siya. Pinapakita sa normal curve na ito na mula rito, approximately 68% of the data lie within 1 standard deviation of the mean. So ito yung 1 standard deviation of the mean. So ito yung average. So sabing ganun, ang 68.3% ng data na makikita natin sa problem natin mamaya ay nakapaloob lamang dito. Mula rito hanggang dito. So we have the random variable x. Ito raw ay greater than daw kay mean minus the standard deviation. Pero siya ay less than kay mean plus positive plus standard deviation. So ibig sabihin, dito sa kanan ni random variable x,
is positive at ang nasa kaliwa niya ay negative. Punta naman tayo, approximately 95% of the data lie within 2 standard deviation of the mean. Ibig sabihin, mula rito sa 2 standard deviation of the mean, mula rito hanggang dito, 95% of the data ay nakapaloob mula rito hanggang dito. So mamaya malalaman natin sa ating problem yan. So ibig sabihin, ang random variable x natin ay greater than kay mean minus the 2 standard deviation, pero siya ay less than kay mean plus 2 standard deviation. So this is the positive and this is the negative part. Next, approximately 99.7% or almost 100 of the data lie within 3 standard deviation of the mean. Ibig sabihin sa ating problem mamaya, lahat ng data na almost 99.7% dito siya naka-lie or makita sa 3 standard deviation. So from here to here. So ang ating random variable x is siya ay greater than kay mean minus 3 standard deviation, pero siya ay less than kay mean plus 3 standard deviation. Matututunan natin sa ating problem yan. Ang ibig sabihin ng 68%, 95%, and 99.7%. And that is the empirical rule. Now, tungo tayo sa ating problem na kung saan ang ating empirical rule ay kailangan ma-validate para okay ang ating normal curve na makikita natin sa ating problem. Okay, example number 1, what is the frequency and relative frequency of babies' weights that are within? So, ibig sabihin, tingnan natin yung frequency and relative frequency ng mga baby na pinanganak na kung saan titingnan natin ang kanilang mga weights. So, dito sa table na to, makikita ang mga weights ng mga pinanganak na babies. So, we have 2.24, 2.93 kilograms, 3.45, 3.99, hanggang dun sa 9.47. So, for us to find the normal curve of that problem, we have to compute for the population mean. So, ito yung symbol for the population mean. And we have the formula. Population mean is equal to the summation of x sub 1 plus x sub 2 plus x sub 3 hanggang makapunta kay x sub n divided by n. So, sa x sub 1, ito pong 2.24 mula doon sa pinakamababa. Sa x sub 2, 2.93, x sub 3, 3.45, x sub 4, 3.99, x sub 5, x sub 6, x sub 7, x sub 8, hanggang dun kay x sub n, hanggang kay 9.47. So, sub ang tawag kasi subscript to. So, x sub 1, x sub 2. So, x sub 1, again, 2.24, x sub 2, x sub 3, x sub 4, hanggang kay 9.47. It will be divided by n. Ano nga ba itong n? So, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. So, ibig sabihin, ang n natin is yung number of data from 1 to 36. Okay. Let us substitute. The population mean is equal to, sabi ko nga, x sub 1, which is 2.24. Ito siya. X sub 2, which is 2.93. X sub 3, 3.45. So, itong table na to, may mga problem na pwede natin makita na hindi siya naka-arrange. So, kailangan i-arrange nyo muna siya sa pinakamaliit hanggang sa pinakamataas. So, nasunod natin ang ating formula. X sub 1, x sub 2, x sub 3, x sub 4, x sub 5, hanggang sa x sub 36. Divided by, sabi ko nga, ang n natin is yung number of data. 1, 2, 3, 4, hanggang kay 36. So, sinubstitute natin si n kay 36. Ang susunod na gagawin natin, i-add natin tong lahat from 2.24 hanggang kay 9.47. So that is 220.09. Again, in-add po natin to 2.24 plus 2.93 plus 3.45 hanggang kay 9.47. Ang lumabas is 2.20.09 divided by 36. So ang ating population mean is equal to 6.113611 or 6.11. Kinonvert lang natin sa 2 decimal points.
So yan ang ating step 1. Punta tayo sa ating step 2 for validating the empirical rule. So again, nandyan pa rin yung data natin. Ang ating mean na nakuha kanina or the population mean is equal to 6.11. Step 2, we have to compute for the standard deviation of the normal curve. Okay, so ito yung symbol for the standard deviation of the normal curve. So formula, standard deviation of the normal curve is equal to the square root of the quantity of x sub 1 minus the mean squared plus the quantity of x sub 2 minus the mean closed quantity squared hanggang sa makapunta sa x sub n divided by n minus 1. Ang n natin again ay equal sa 36. So 1, 2, 3, 4 hanggang kay 9.47 we have 36 number of data. So n 36 minus 1 daw. So let us substitute. So standard deviation of the normal curve is equal to the square root of, so x sub 1 daw, ito yung 2.24. That is 2.24 minus the mean which is 6.11 quantity squared. Punta naman tayo, plus, okay, x sub 2 which is 2.93 minus the mean which is 6.11 quantity squared. Plus 3.45 which is x sub 3 minus 6.11 quantity squared. Ito po yung 6.11 ay yung mean natin ayon sa formula. Next, we have x sub 4 which is 3.99 minus 6.11 quantity squared plus 4.21 which is the x sub 5 minus 6.11 which is the mean quantity squared plus 4.38 minus 6.11 quantity squared plus 4.69 which is pang ilan na po natin to, x sub 1, x sub 2, x sub 3, x sub 4, x sub 5, x sub 6, x sub 7. So x sub 7 to minus the mean or 4.69 minus 6.11 quantity squared. And then we have 4.94 minus 6.11 quantity squared. We have 5.16 minus 6.11 quantity squared plus 5.26 minus 6.11 quantity squared plus 5.32 minus 6.11 quantity squared plus 5.37 minus 6.11 quantity squared. Ganun lang po ang gagawin natin. Ang bawat isa sa kanila ay isusubtract sa mean. Okay? Tapos, i-square natin sila. Okay. So, we have 5.63. Ito na po siya. Minus 6.11 quantity squared. At yun po yung gagawin natin sa lahat. From 2.24 hanggang 9.47. Isusubtract natin siya sa quantity squared. Divided by, ayon sa formula, ito po, which is 36. Ang n natin ay 36. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, hanggang 36. Ibig sabihin, ang n ay number of data. So, minus 1. So, we have, so, anong gagawin natin? I-subtract natin to 2.24. Next step, 2.24 minus 6.11, that is negative 3.87 quantity squared. Okay? Ito naman, i-subtract natin 2.93 minus 6.11 quantity squared, kaya naging negative 3.18 quantity squared. Next, sinubtract din natin itong 3.45 minus 6.11 quantity squared, kaya naging negative 2.66 quantity squared. Sinubtract natin to, ito po ang lumabas, negative 2.12 quantity squared. Next, we have 4.21 minus 6.11 quantity squared. Sinubtract natin itong dalawa na to, so naging negative 1.9, pero yung squared po nandun pa rin. And then sinubtract po natin ito, po ang nangyari, negative 1.73 squared. And then dito, sinubtract natin yung 4.69 minus 6.11 quantity squared, kaya naging negative 1.42 squared. Sinubtract po natin ito, naging negative 1.17 quantity squared. And then we have 5.16 minus 6.11, sinubtract natin quantity squared, naging negative 0.95 squared. And then ito, sinubtract natin 5.26 minus 6.11 quantity squared, naging negative 0.85 quantity squared.
At yun po ang gagawin natin sa lahat. Isusubtract natin and then squared. Now, hanggang sa nakarating po tayo rito sa dulo, 9.47 minus 6.11 quantity squared, kaya naging 3.36 quantity squared divided by, sinubtract po natin itong 36 minus 1, kaya naging 35. Ito po ay ayon sa formula. N is 36 minus 1, kaya naging 35. Ganun lang po yung procedure. Susubtract po natin itong mga to, kaya po naging ganito. Pero yung squared po ay mananatili doon. Still, sundan lamang natin. Ito po yung continuation ng katatapos lamang natin na computation ng standard deviation. Ito po yung mga lumabas na sinubtract natin, naka-quantity squared divided by 35. Ang susunod natin gagawin is i-squared natin to. Ibig sabihin, itong number na to, i-multiply sa kanyang sarili. Yun yung ibig sabihin nun, yung quantities, yung squared na yon. Negative 3.87 times negative 3.87. Hindi po negative 3.87 times 2. That is wrong. So, negative 3.87 times negative 3.87. Tandaan po natin na if we are multiplying a negative number to a negative number din, ang sagot ay laging positive. So, ibig sabihin, negative 3.87 times negative 3.87 is equal to 14.98. Negative times negative, that is positive. Next, negative 3.18 times negative 3.18, that is positive 10.11. Next, negative 2.66 times negative 2.66, that is positive 7.08. Negative 2.12 times negative 2.12, that is positive or plus 4.49. And then, yun po ang gagawin natin sa mga sumusunod. Ulitin ko po, ang square po, ibig sabihin, i-multiply mo yung number sa sarili niya. So, ito ay nangyari, negative 3.87 times negative 3.87. At pakatandaan po natin na kapag nagmumultiply tayo ng negative sa sarili niya, ang sagot ay positive. So, ito po yung sagot sa mga sumusunod na i-square po natin. Divided by 35. Okay. Now, ang gagawin po natin, i-add po muna natin to. May square root sign pa rin doon at may divided by 35 pa rin doon. So, i-add po natin yung 14.98 hanggang doon sa 11.29. And that is 92.931. Again, in-add po natin 14.98 plus 10.11 plus 7.08 plus 4.9 hanggang dun sa 11.29, kaya naging 92.931 divided by 35. So we have the standard deviation of the normal curve is equal to the square root of 2.66. Dinivide po natin ito, kaya naging 2.66. Next step, kunin natin ang square root ng 2.66. And that is, the standard deviation of a normal curve is equal to 1.63. Okay? So, nakuha na natin ang ating mean at standard deviation of the normal curve. Nandito pa rin tayo sa ating validating the empirical rule. We have the mean or the population mean and the standard deviation of the normal curve. Okay. So, eto na po ang ating normal curve. So, halimbawa, gagawin pa lang natin. Naka-bell shape siya. Ang ating mean ay 6.11. Okay. Paano naging 7.74, naging 9.37 at 11? Paano naging 4.8, 48, 2.85 at 1.22? Ganito po yan. Yung mean po natin which is gitna ng ating normal curve na bell shape, ito po siya, dito po lagi siya ipupwesto. Ngayon, mag-add po tayo ng ating standard deviation of the normal curve which is 1.63. So, 6.11 plus 1.63 naging 7.74. Plus 1.63 naging 9.37. Plus 1.63 naging 11. Okay. Punta naman tayo rito. So, ang ating mean, population mean ay 6.11.
So dito naman sa kanyang kanan, magsusubtract naman tayo. 6.11 minus the standard deviation of normal curve, which is 1.63, naging 4.48. So 4.48 minus 1.63, naging 2.85. Minus 1.63, naging 1.22. Ganun po ang paggawa ng ating normal curve. So again, ang mean po natin, etong gitna, which is the population mean, which is 6.11. Dito po siya. Mula rito, mag-a-add po tayo ng standard deviation of the normal curve, which is 1.63. Naging 7.74 plus 1.63, naging 9.37 plus 1.63, naging 11. Kung dito nag-add tayo, dito naman magsusubtract. 6.11 minus 1.63, naging 4.48, minus 1.63, naging 2.85, minus 1.63, naging 1.22. Okay, tandaan, depende po sa nakuha nating population mean at standard of normal deviation ang ating i-add at ang ating isusubtract. So, one standard deviation from the mean, we have 26 out of 36 data or its equivalent is 72%. So, ibig sabihin, ang ating one standard deviation, ito po yung mean mula rito hanggang dito. Okay, so bibilangin natin ang mga data na mula sa 4.48 hanggang 6.74. Okay, kasi para na malaman natin na 72% daw, na 26 daw sa ating mga data out of 36 ay nandito sa ating normal curve or normal area. Okay? Mula sa 4.48 hanggang 7.74 or nasa 1 standard deviation. So, simulan natin. 4.48. So, eto siya. Ang 4.38 ay hindi counted kasi 4.48 tayo magsisimula. So, nandito po tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. So, ang hangganan natin ay 7.74. So, hanggang dito lang siya kasi ang sumunod ay 8.47. Hindi na pwede. So, 26 data out of 36 ay nasa ating normal area or nasa average area or nasa 1 standard deviation or nasa 68%. Okay, binilang natin mula rito. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ibig sabihin, nagmula ka kay 4.48, magtatapos ka kay 7.74. Lahat ng data na nakapaloob doon ay 26 data out of 36. Paano nakuha itong 72%? I-divide nyo lang. 26 divided by 36, that is 72%. Punta naman tayo sa letter B. Again, nandyan pa rin ang population mean at ang standard deviation for the normal curve. Okay, ito naman ang normal curve ng letter B. Okay, 2 standard deviation. Kanina, mula rito hanggang doon, 1 standard deviation. Tayo naman, 2 standard deviation. Ibig sabihin, titingnan natin sa data kung ano-ano ang mga data nakapaloob mula sa 2.85 hanggang 9.37. So, 2.85. 2.85. So, magmumula lang siya rito. Kasi 2.24 yun, hindi siya counted sa 2.85. So, mula sa 2.93 hanggang sa 9.37 daw. 9.47 ito. So, ibig sabihin, hanggang dito lang. So, ibig sabihin, kung ito ay lahat ay 36 na N natin, data, yung dalawa ay hindi nakapasok, that is 34 out of 36 data. Or its equivalent is 95%. Again, paano nakuha yung 2 standard deviation? Ang 2 standard deviation natin ay mula rito hanggang dito. Ito ay 1 standard deviation mula rito hanggang dito. Ito ay 2 standard deviation mula rito hanggang dito. Kaso ang ating standard deviation dapat daw ay magsisimula sa 2.85
hanggang 9.37. Ano nga ba sa ating data yon? 2.85, ang 2.24 ay hindi pasok. Ang 2.93 pasok sa 2.85 kasi mas mataas siya. Magtatapos siya kay 9.01 kasi ang ating end ay 9.37 daw dapat. Kaya si 9.47 ay hindi counted. So dalawa silang natira, 2 out of 36. So we have 34. So 34 out of 36. So mula rito hanggang dito, meron tayong 34 data. So paano nalaman tong 95%? 34 divided by 36, that is 95%. So this normal curve shows the two standard deviation from the mean. Two standard deviation, 1, 2, 1, 2 from the mean. Punta tayo sa letter C. Validating the empirical rule. So again, nandito pa rin tayo sa ating data at ang ating population mean ay 6.11 pa rin at ang ating standard deviation for normal curve is 1.63. So obviously, ang ating letter C, which is 3 standard deviation of the mean, ay almost 100%. Ibig sabihin, 1.22 nagtapos hanggang doon kay 11. 11 po yung sumunod rito. So ibig sabihin, 1.22 ang simula. So si 2.24 pasok. Hanggang kay 11 daw. So si 9.47 pasok. So ibig sabihin, lahat ng data na to ay pasok sa ating letter C, which is the 3 standard deviation of the mean. So 36 out of 36 data or its equivalent is 100%. Okay? So ibig sabihin, itong lahat ng data na to ay pasok mula kay 1.22 hanggang kay 11. I hope you have learned something from me. Thank you for watching and listening. Again, this is Maestro Bench. Don't forget to subscribe, like, and comment, and click the bell button for notification. Bye-bye!